Ipinamalas ng mga deboto sa Kapas Tarlac ang sakripisyo para sa kanilang pananampalataya nitong Martes Santo, March 31. Pasan-pasan nila ang krus sa ilalim ng matinding init ng araw bilang bahagi ng kanilang panata ngayong Semana Santa. Sa Angeles City naman, tumigil muna upang magpahinga ang grupong ito ng mga nagpepenitensya lampas ng entrada ng Purok 4, Barangay Pulong Bulo. Kasama ang mga nagpupusa ng krus na ito sa mangilan-ngilan ng nagsimula ng kanilang pamamanata pagpatak ng Lunes Santo ngayong mahal na araw. Sa Arayat, huminto ang mga namamanata sa harap ng Santa Catalina de Alexandria sa Arayat, Pampanga hapon itong Martes Santo, March 31. Ayon sa tradisyon, pagpapakita ito ng paggalang sa tahanan ng Diyos habang ang ilan ay lumuluhod o dumadapa upang mag-alay rin ng panalangin. Isang babae naman ang kasama sa kanilang grupo. Aniya, pinalitan niya sa pagbubuhat ng krus ng kanyang kapatid na lalaki. Gabi nitong Holy Tuesday nang magsimula ng maghanda at magpintura ng kanilang papasaning krus sa darating na Huwebes Santo ang ilang kabataan ng La Aldea Compound sa Barangay Dolores City of San Fernando. May iba naman na nag-umpisa ng magpenitensya sa pamamagitan ng pagpapadugo at paghampas sa kanilang likuran. Ngayong Miyerkules Santo naman, kanya-kanya ang ruta ng mga namamanata sa kanilang pagpepenitensya. Sa Pulong Bulo, Angeles City, pinapusan saglit ang mga nagpepenitensya ang krus sa kanilang mga kasamahan sa harapan ng chapel, habang huminto muna ang isang grupo ng mga namamanata na makikitang hirap sa kanilang pagpapakasakit sa Telabastagan City of San Fernando. Kasama si Arlene Salonga, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.